for today's video, magmumukbang na naman tayo! Magmumukbang na naman tayo! Tayo! Yay! So this time, McDo na naman ang kakainin ko. Kami ni Chin. Actually, Jollibee sana. Kaso hindi nakapasok si Mama Mercy doon. Gawa ng hindi daw schedule sa lugar namin. Kaya sa McDo na lang. Sa may take-outan lang siya bumili. Kasi nga, bawal pa pumasok. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. So next time na lang siguro yung Jollibee. So ito muna. So McDo mukbang muna. So ito na yun mga meg. Mas marami pa kaysa nung una. Wow, ang sarap. First time ko kakain ng McDo na ganito karami. So sana maubos ko to. Time check nga pala, it's already 2:30 PM. At sobrang konti lang ang kinain ko sa lunch. Kasi nga magmumukbang ako ngayon. Ikararating lang din ni Mama Mercy ko dito. Yung mamshi ng mamshines ko. So without further ado, chibuga na! Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. So nagpabili na rin ako ng watermelon kasi favorite ko to. At ang favorite naman ni Chin ay orange. Oh. Orange, guys. Orange. Orange, guys. Orange. Gusto mo kita dari ari ako. Sobrang sarap talaga ng McDo. So habang kumakain kami, magbabasa lang ng mga shoutout sila Ma'am Shitin at Tito Ining. Son from Calbayo. Shout out Aluna Nalabi from Japan. Shout out Rowena Dayunot from Cebu City. Shout out Pring Dunyo from Qatar. Shout out Christine May Canedo from Jensen. Pero dito pangalan from Jensen. Christine May makahapos. Christine May ganun, parehas may pangalan.
So, update na po pala sa studies ko. Nakapag-enroll na po ako sa online. Thanks to Teacher Leonora Alma Silpas, aka Ma'am L.A. sa pagtulong sa amin na ma-enroll ako sa online. Saka, thank you for being such a good teacher to me sa grade 1. Mamimiss ko pagtuturo mo sa amin ng mga classmates ko. Saka mga med. So, wala nang unod. So, sa China, hindi kumakain ng burger, kaya alam niyo na. Matag na lang niyo kay ha, mansad. Pastang buang nga. So, hindi ko nga yan kakainin kasi maanghang pa rin. Lahat na iniingkitan ko, maanghang. Lahat ng chicken, maanghang. Ito lang ang dili mahanghang. Panday. Pagka-under ka nun. Anay kamot ka Bible. So, sa chain pala, sa mga baka nakakaalam ka. Dito, hindi lang ang nakakaalam yan. Sa chain, kapag kakain, magsusilpon. Kapag magsisilpon siya kakain, magpas kumain. Chicken guy. Chicken guy. So, sobrang saba-saba ni Chicho dira, no? Labat lang! Friends ni Kuya Binsoy na sila Apple Mary, meron na Benson Dano, and Bechi Say Group. At sa friend din ni Mama Pinpin na si Ate Karen Yamado La Rosa at si Ate Mary Angela Apurado. Pati
Hi, Washi! Dapat lang kaya Gio, Guapo, and AJ. AJ, Guapa. Hindi naman ako. Naglauna. Hindi ka na. What una? So mga Meg, tatapusin ko na to. Magchichika na lang muna tayo. Hagas washing! Hagas washing! Yay! Hagas washing! Hey guys! Hey, Gus! Hey, Gus! Bago ka ron! Subago na ka! Ano? Sago na ka! Asa naman ito mga Pilipino? At sinong pipino? Imo presidente, ikaw. Imran, isinte! Ima, patko! Patko o tuwan! So, magchika naman, no? Magchika na lang kanila kay unsa naman ni, oy, unsa may tsura sa mga kaon, oy. Pag-ambang nakuhugot. Pamawi lang sa imong mukbang sa Jollibee, ha, dapat nice. So, naghugas ako ng kamay kanina mo. So, update nga pala dito sa cabinet namin, hindi pa namin nalagyan ng paint. Tsaka na lang siguro, pag sumahod na kami ulit this month, isasabay na din namin sa pagbabagawa ng aming bed. Tsaka table ng Ma'am Shikulan para sa pag-e-edit niya. Sure. Mukhang pro na ba? Tsaka hopefully soon, makakabili na rin kami ng aircon. Ba? At mapapaayos bahay namin dito. At makatulong rin sa iba or magpapag-giveaway. Kaya please mga Meg, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, isubscribe nyo na po. At saka i-click nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa mga latest vlog ko. And lastly mga Meg, if this is not too much, please don't skip ad muna. Please po muna kayo dyan sa mga commercial na lumalabas sa video ko. Kasi dyan po kami kumikita. Ayos. O habang nagpe-play pa yung advertise, mag-comment lang muna kayo na mag-comment. Kasi nagbabasa po kami lagi sa comment section. Lalo na sila Ma'am Shitin at si Tito Ining. At guys, paki-follow din po sa Lot Original 10 Instagram account. So gusto ko pa rin po sana magmukbang ng seafood. Kaya lang parang mahirap daw bumili dito. Like mga crabs, lobsters. Gusto ko talaga makatikim ng ganyan. Kasi lagi namin yan pinapanood ni Tito Ining. Abangan niyo din po pala mga Meg. Mga song cover namin ni Ma'am Shitin ko soon. At sa mga nag-request naman, na sumaya naman daw kami ni Ma'am Shi. Sorry daw pero walang talent ang mama ko dyan. Pareho daw kaliwa ang paa niya. So, kakanta na lang po kami. Ano pong gusto nyo i-cover namin? Comment down below lang. Gabula-gula. So, dahil hindi nakakabasa ng mga shoutout sila dito, ganiha. Dahil kumakain din sila. Kasi naglalaway sila sa akin. Pareho nung una kong nukbang. Naglaway sila ng parang giro. So, shoutout kay Tita Jining na gumawa nito. Ako nagsuot din. Shoutout ka pala sa... Kay ako nagsuot din ba? Shoutout nga pala sa nagsuot na aning na si Tita Jining. So, nilagay niya dito yung mga nagpapa-shoutout sa YouTube. So, bubunot ako ng 10 every vlog ko. Imelda Estabila. Bisaya in Holland. Elena Infante. Sweetie Jabagat. Habagat. Tese Pandaan. Maria Bell. Lauden Samson Pedersen. Lorna Baradas. Simple Life. So next time naman itong iba. So keep on watching lang po sa mga vlogs ko. And thank you. La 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 la. Why nagkanta?